Magkagyan pa. Kaya nice. Hilak ni. Muna na yung kapahilak sa iyo, honey. Basta bahas ilong na. Tabok ilong. Club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Oh, naino eh. Oh, nagdoon. Mo ba mo? Meron pa face nose only, not face. Bilin pa yung uban. Hilak ni. Bawal na ka mag... Ay. Bawal na ka mag... Ano ba yung katayo mo kung iba facial ha? Last ka mo. What do so funny your feet? What do the funny your feet? Yan, sanat lang. Ah. Mga black body lagi matang-tang. Ang mga white. Na, uy. Kita si Awa. Beauty. Beast. Beauty and the Beast. That's my Beauty and the Beast. You can do it all in nose. Hilak ni. Muna na yung kapahilak sa iyo, honey. Basta bahas ilong na. Tabok ilong. Magkagyan pa. Oh, Diba? Kung ano yung pose na? Mana mo? Ano yung si delete na? okay, wait up ya. When you hold this like this, okay, like this, okay, assist. Dagan ako ha. Nagkamayoy. Uy, pilas. May... Sabi ka ika ako ang dermatologist. Kim. Imo daw kay siya bugas. Nawala na akong bugas dito kay gidugo na ako. Wala na akong bugas dito kay gidugo na ako. Good morning, mga Morning, mga loves! It's already 5 p.m. Good morning! Woke up. My baby brother. Baby butt. Morning! No. Bad yarn. Bad crying. Bad cry. No. Okay, we're going to get Good morning! Why do you never learn? we're going to go to the parlor. We're going to go to the parlor. We're going to the parlor. Para magpa-mani-pedi and magpa-skinhead. Eh, mag-grocery na pag ni mag-grocery. Like us. Hi mga loves! Good evening! Love! Kumakain si Kungkong ng butter croissant kasi she's hungry na daw. So, as you can see mga loves, tapos na ako sa aking no makeup. Ito no makeup talaga to dahil super natural lang. Nakikita niyo po yung mga flaws ko sa aking face. So, hindi talaga siya full coverage. Ito siya sa no makeup kasi pupunta kami dun. Thank you na. Kiss na lang. Kiss na lang. So, pupunta lang kami ng grocery and we're gonna go to supermarket. And we're gonna get chocolate. Okay, and we're gonna get some food to eat. Kaya lang nagutom na si Kungkong kaya nauna na siyang kumain. And titingnan namin if papasok pa pa namin sa aming pag-grocery ngayon yung aking parlor appointment. Kasi nandiyan lang sa kanto yung parlor appointment. Akala niyo anong appointment. sa mga beshi lang natin dyan sa kanto na parlor. Titingnan natin. Kasi I really need to... Ano ate? Where are my earrings? Look at my earrings. Yeah. So I really need to
kami, si Papay or si Boy Pilas, kailangan niyang magpagupit ng hair. Ako, I need to treat my hair. What the boy pilas? And I need to mga nail cares, ganyan. So, yun mga loves. Yun lang muna today. So, later, papakita namin yung aming grocery galore. Pero yung mga na-haul namin sa grocery. My gosh. So, yun lang. Join us, ha? Thank you, mga loves. Bye-bye! Bye-bye. They're gonna join us. Mga loves, nandito kami ngayon sa kanto ng ating bahay. Toshi. Ito sa Toshi House. And hi, Kung King! Kakain kami ng lugaw, mami, tapsilog, bulalo, pares, sisig, fried chicken, tokwa, Shanghai, barbecue, kahit ano. So, order si Papay. So, kakain kami ngayon. Normal rice. Kakain kami dito mga love. So, titignan na natin if masarap yung kanilang mga ulam. O, diba? Amazing! Alright, so we've got beef mami, chicken and eggy, and sisig. And alright, itadakimasu. We are inside the supermarket. Bye-bye. Ay mga loves, dito na kami sa supermarket at mag-grocery na kami mga loves. Dahil wala na kami ulam sa bahay. Oh my gosh. Hi! Grocery kami, grocery. Here, here, here. Here. Hi, we are having fun in a grocery. Help me. Fun King? Yes! Okay, I'm looking for my coconut, freshwater coconut. There you go, I got it. Ito mas mura lang. So I want to get 2 of these coconut thingy. So, maglilinya na kami. So, ito na yung mga nabili namin, mga loves. Halak, may Nutri-Star si Papay. Ayun, yung kanyang favorite na, ano, ba't ay mag-focus? Oh, and ay mag-focus sa Nutri. Ayun, Nutri-Star si Papay. And then, ito din. Bagong Nivea. Ayan. So, yun ang pinag-grocery namin. Yes? Oh, ano na? Ang dami ko pala. Oh my God. Hi, Boy Pilas. Linya na kami ng grocery, mga loves. Pagbayad na kami. Where's Kongkong? Tinga. Oy! Wala sa mood. Yep, wala sa mood si baby kong mga love. So, ang dami pang malapit na kami makabayad sa ano. Malapit na kami! Asa ka ni? Okay. Hi mga loves! Good afternoon mga loves! And ngayon pupunta kami ni Kungkong sa grocery. Ay, not grocery. Tapos pala kami na grocery. Pumunta kami ni Kungkong sa parlor para maayos na sa wakas itong aking nails. Dahil kailangan ko na siyang ipatanggal yung mga color niya dahil nag-weak na yung aking nails. And bibili din ako ng kulay ng hair na naman. Titignan ko kung ano yung pwede kong mabili. And ano pa ba? Oo nga pala, itong aking kilay, as you can see mga loves, ang dami ng mga tubo. And ipapa-thread ko siya. So hopefully ma-accommodate yan in just 2 hours para makauwi ako dito sa bahay para makaluto ng hapunan para kay Boy Pilas tsaka kay baby Kung. So yun. So ngayon mga loves, ito yung aking look. This is just my no makeup look.
gandang lip tint lang ito at konting pulbos at konting BB cream. So, ang ginawa ko mga loves, ito, nag-BB cream ako ng Maybelline, di ba, yung kanilang BB cushion. Tapos, nilagyan ko ng pulbos, na Johnson's Baby Powder, at saka nilagyan ko ng mga lip tint dito ng para sa red cheeks, but not so red. Parang natural lang. At saka itong powder matte na touch of nude na lipstick. O, diba? So, ganun talaga mga loves. Kasi nasa kanto lang naman tayo. Wala naman tayong party. Wala naman tayong event. At babalik din naman tayo ng bahay in just a matter of 2 hours. I'm hoping na 2 hours lang. So, yun. Well, join us mga loves sa parlor. Come on. Hi mga loves! I want that one. So, ito yung outfit ni Kukong mga loves. Nag-borrow siya ng headband ni nanay na bunny. And then, ito yung kanyang dalaga outfit. O, diba? Dalagang-dalaga. Where are we going, baby? SM? No, sa kanto lang tayo. A store. Sa store lang. Okay. Can join us. Say, join us. Join us. Bye-bye. Hi, what are you doing? Okay, salita na kami sa parlor mga loves. Sino si Ate? Okay. Hindi, isa nails muna. Hi, mga loves. Papakilights ako ng hair. Para lang, kasi bata. Tingnan natin yung ba ito. Magpapahilis ako ulit mga loves. Ayan, si Kungkung naglalaro ng Ayan, te. Tumawag lang po ako sa labas. Inisip ko po si tatay. Ayun, yun lang. Kinovera niya ang aking buhok mga lang. Napakaano nito. Napakaano. Mga lang, pag-blower na si tita. Ayun. What are you doing? I know. Ito nang ending na aking highlights mga loves. Napag-threading na din ako. Dito ako sa manokan at lempuhan. Kuha ng manok at lempo. Ayan. Ayun, nasa bahay na ako mga loves. At again, ipapakita ko sa inyo, ito yung aking bagong hair color. Let me know if nagustuhan niyo ba ito. But for me, ito yung in-instruct ko si Madam ba? Si Beshi sa parlor. Yes. Oh, naduto dati. Kung paano yung aking hair. So, ito yung ginawa niya sa hair ko. So, diba? Ganda niya. Yung ganyan niya maka-curl. So, yun. Kain muna kami mga loves. Ay, boy pilas. And Kungkung's here as well. Where's Kungkung? Girl pilas. Oh, no. Ayun. Pakita ni Kungkung. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane.